Magandang umaga, Davao, Mindanao at sa apat na sulok ng mundo. Ako ang inyong tagapagbalita, Merasol Sibayan Cacho. At bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, mag-subscribe at pakipindut na rin ang bell button para ma-notify kayo sa mga bagong kaganapan sa channel na ito. Pinoy Rab YouTube channel. Mga uluhan ng mga balita, pagtaya ng panahon. Inaasahang uulan sa buong Pilipinas ngayong araw. Balitang lokal, dating kalihim ng DBM nananawagan ng transparency sa nawawalang BICAM report. SPMC pinalalakas ang kamalayan ukol sa Ketong. Nograles, nukala ang malawakang plano upang masolusyonan ang problema sa trapiko. DMSF, kinundi na ang pambubuli at nananawagan ng paggalang. Balitang pambansa, Marcos sa China. Itinigil ang agresyon sa WPS kapalit ng pag-alis ng US-made missiles. Kaso ng dengue sa Bacolod, tumaas ng 29%. Balitang pandaigdigan, mga nasa enemies list ni Kash Patel gumagawa ng hakbang para sa proteksyon bago ang posibleng pag-takeover sa FBI. Plano ni Trump na dalhin ang mga migrante sa Guantanamo, nagpapaalala ng madilim na kasaysayan. Balitang aliwan, Harvey Weinstein nakiusap sa hukom na agahan ang Abril na pagsubok sa kaso ng pag-aabuso dahil sa kondisyon sa detensyon. Nakagigimbal ang kwento kung paano lumikas si Meryl Streep mula sa kanyang tahanan dahil sa wildfire sa LA. Balitang pampalakasan, Champions League drama, Manchester City nakaahon upang umabante sa knockout round playoffs. 18 na taong gulang na prodigy si Andrea Kimi Antonelli pumasa sa driving test ilang linggo bago ang Formula 1 debut. Tampok na kwento, mga sunog sa Los Angeles nagdulot ng record-breaking na pinsala. Pilipinas nagpatupad ng mas mahigpit na alintuntunin sa turismo dahil sa dumaraming turista. Trivia, unang Pilipinong governor ng estado. Taya ng panahon, inaasahang ulan sa buong Pilipinas ngayong araw. Inaasahang makakaranas ng malawakang pag-ulan ang Pilipinas dahil sa umiiral na kondisyon ng La Nina. Ayon sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration, PAGASA, posibleng makaranas ng mahigit na normal na dami ng ulan sa unang bahagi ng 2025. Sa Davao City, aasahan ang mahinang pag-ulan sa umaga, nasusundan ng maulap at maalinsangan panahon. Ang pinakamataas na temperatura ay aabot sa 28 degrees Celsius, 83 degrees Fahrenheit, habang ang pinakamababa ay 22 degrees Celsius, 71 degrees Fahrenheit. Nakaalerto ang Moderate General Flood Advisory sa Davao del Sur hanggang 5:10 p.m. Philippine Time. Pinapayuhan ang mga residente sa buong bansa na maghanda para sa mas matinding pag-ulan at
posibleng pagbaha sa ilang lugar, manatiling updated sa lokal na mga weather advisory at mag-ingat. Balitang lokal. Dating kalihim ng DBM nananawagan ng transparency sa nawawalang BICAM report. Nananawagan si dating Budget Secretary Wendell Avisado ng transparency kaugnay sa mga blankong bahagi sa bicameral report ng 2025 General Appropriation Act GAA. Kinukestyon ni Representative Isidro Ungab kung paano napunan ang 28 na blankong item sa ulat at planong hamunin ang legalidad nito sa Korte Suprema. Itinanggi ni na Pangulong Marcos at ng Department of Budget and Management, DBM, ang anumang irregularidad at iginiit na kumpleto at iligal ang GAA. Tinatawag namang pampolitika ni House Appropriation Chair Estela Kimbo ang mga batikos habang nananatiling bukas sa publiko ang 6.325 trilyong pesos GAA. SPMC pinalakas ang kamalayan ukol sa ketong. Pinalakas ng Southern Philippine Medical Center, SPMC, ang kamalayan nito laban sa ketong bilang bahagi ng World Leprosy Day. Noong 2024, may 35 na bagong kaso ang naitala mula sa Davao City, Davao del Sur at sa kalapit na mga lalawigan. Ang ketong ay nalulunasan gamit ang libreng multi-drug therapy mula sa World Health Organization. Nilinaw ng mga doktor na hindi hygiene kundi immunity ang dahilan ng pagkakawala nito. At 95% ng tao ay natural na immune. Hindi na rin ito nakakahawa kapag nagsimula na ang gamutan. Pinapayuhan ang publiko na agad magpakonsulta kung may puti o maitim na paltos sa balat. Nograles isinusulong ang malawakang plano upang masolusyonan ang problema sa trapiko. Binigyan din ng dating mambabatas ng Davao City, Attorney Carlo Nograles, na sinyales ng pag-unlad ang pagsisikip ng trapiko. Kaya't dapat itong tugunan sa pamamagitan ng makabagong solusyon. Sa kanyang talumpati sa 3 distrito, iminungkahi niya ang pagbawas sa pisikal na paglalakbay gamit ang digital infrastructure at hybrid work setups. Kabilang sa kanyang panukala ang digital superhighway upang suportahan ang remote jobs at digitalisasyon ng serbisyo ng pamahalaan upang mabawasan ang pagpunta sa city center. Bilang Civil Service Commission Chair, ipinapatupad niya ang flexible work arrangements sa gobyerno bilang hakbang sa mas epektibong pamamahala ng trapiko. DMSF kinundina ang pambubuli at nananawagan ng paggalang. Mariing kinundina ng Davao Medical School Foundation Incorporated, DMSF, ang anumang uri ng pambubuli at kawalan ng respeto sa kanilang mga estudyante kasunod ng isang insidente kung saan isang vlogger mula sa Davao ang umano'y nagbigay ng racist na pahayag laban sa isang Indian national. Depensa ng vlogger, ang kanyang content ay comedy, ngunit inamin niyang minsan ay lumalampas siya sa limitasyon. Nananawagan ang DMSF sa publiko na magtaguyod ng positibong interaction sa halip na makasakit ng iba. Ang kanilang pahayag ay alinsunod sa
Anti-Bullying Act at 2013 na naglalayong pigilan ang pambubuli sa mga paaralan at online platforms. Balitang pambansa, Marcos sa China. Itigil ang agresyon sa WPS kapalit ng pag-alis ng US missiles. Nananawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa China na itigil ang agresibong kilos nito sa West Philippine Sea, WPS, kapalit ng pag-alis ng US-made Typhoon missiles mula sa Pilipinas. Sa talumpati matapos ang isang airport inauguration noong Enero 30, iginiit niyang dapat nang matigil ang pananakot sa mga mangingisdang Pilipino at tensyon sa karagatan. Nauna nang hiniling ng China ang pag-alis ng mga naturang missiles, binabala ang posibleng arms race. Tinanggihan ito ni Marcos. Iginigiit ang mas makapangyarihang missile capabilities ng China. Patuloy namang binabantayan ng Philippine Coast Guard ang presensya ng Chinese vessels, kabilang ang monster ship sa Zambales. Dengue cases sa Bacolod tumaas ng 29%. Tumaas ng 29% ang kaso ng dengue sa Bacolod mula Enero 12 hanggang 18, 2025 na may 40 naitalang kaso kumpara sa 31 noong 2024. Wala namang naitalang pagkamatay. Pinakamaraming kaso ang Barangay Villamonte, 6, sinundan ng Mandalagan, 5, at Tangob, 4. Ayon kay Dr. Grace Tan ng City Health Office, maaaring magdulot ng dehydration, mababang presyon ng dugo, at shock ang dengue. Hinihikayat niya ang publiko na sundin ang 4S program ng Department of Health. Sirain ang pinamumugaran ng lamok, gumamit ng proteksyon tulad ng insect repellent, magpakonsulta agad sa doktor at makiisa sa fogging operations upang mapuksa ang lamok. Balitang pandaigdig, mga nasa enemies list ni Kash Patel naghahanda bago ang posibleng pagkuha ng FBI. Isang taong kasama sa tinatawag na corrupt actors list, si Kash Patel, ang lumipat ng tirahan dahil sa takot na maaaring gamitin ni Patel ang FBI laban sa kanila kung siya ang maging direktor. Ang listahan na inilathala sa kanyang 2023 na libro Government Gangsters ay naglalaman ng mahigit 50 na opisyal na inakusahan niyang bahagi ng deep state. Ilang individual sa listahan ang nagtatago ng kanilang mga ari-arian bilang pag-iingat. Itinanggi naman ng tagapagsalita ni Patel ang mga pangambang ito. Sinabing ipapatupad lamang niya ang batas habang tinutuligsa ng mga demokratiko ang kaniyang listahan. Ipinagtatanggol naman siya ng mga Republikano. Plano ni Trump sa Guantanamo para sa mga migrante nagpapakita ng madilim na kasaysayan.
Ipinaghahanda ng US Naval Base sa Guantanamo Bay ang posibleng pagpapalawak ng pasilidad nito para sa mga migrante bilang bahagi ng mahigpit na kampanya ni dating Pangulong Donald Trump laban sa imigrasyon. Ang base ay may posibilidad na kayang tumanggap ng 30,000 migrante na layong solusyonan ang kakulangan sa espasyo sa mga detention center. Noong nakaraan, ginamit ito para sa migrante mula sa Haiti at Cuba. Ngunit naharap sa mga reklamo ng masamang kondisyon at limitadong akses sa asylum. Kaya kahit ang Administrasyong Biden ay ikinonsidera rin ito o noong nakaraang taon. Ang hakbang na ito ay bahagi ng pagpatupad ni Trump sa kaniyang mga pangakong kampanya upang pigilan ang ilegal na imigrasyon. Balitang aliwan, Harvey Weinstein naghihingi ng maagang pagsisimula ng kaso dahil sa masamang kondisyon sa Rikers. Nagmakawa si Harvey Weinstein sa hukom na ilipat sa mas maagang petsa ang kanyang paglilitis sa Abril 15 dahil sa umano'y makalumang kondisyon sa Rikers Island. Ayon sa kanya, baka hindi na siya umabot ng Abril dahil sa kanyang kalusugan. Bagamat may simpatiya si Judge Curtis Farber, hindi niya agad ito mapagbigyan dahil sa schedule ng korte. Ngunit maaaring ilipat ng 1 linggo ang paglilitis. Kasalukuyang nakakulong si Weinstein dahil sa mga kasong first-degree criminal sexual act at third-degree rape. Nananatili siyang nakakulong kahit na ibasura ang kanyang 2020 na hatol dahil sa isa pang kaso noong 2022. Meryl Streep napilitang tumakas matapos maipit ng sunog sa Los Angeles. Dramatikong tumakas si Meryl Streep mula sa kanyang tahanan matapos matabunan ng puno ang kanyang driveway habang nagaganap ang malawakang wildfire sa Los Angeles. Ayon sa kanyang pamangkin na si Abby Streep, kinakailangan niyang gumamit ng wire cutter upang putulin ang bakod ng isang kapitbahay at dumaan sa kanilang bakuran upang makaligtas. Ang Palisades at Eaton fires ay itinuturing na pinakamapinsalang sunog sa kasaysayan ng LA na sumira sa mahigit 16,200 istruktura at pumatay ng 29 katao. Ilang kilalang personalidad kabilang sina Martin Short at filmmaker Joseph Kindred ang naapektuhan ng trahedya. Balitang pampalakasan. Manchester City pasok sa knockout round ng Champions League matapos ang dramatic comeback. Nagpakitang gilas ang Manchester City matapos ang matinding pagbalikwas upang talunin ang Club Brugge 3-1 at makapasok sa knockout round ng UEFA Champions League. Unang nakapuntos si Rafael Onyedika para sa Brugge, ngunit agad itong tinabla ni Mateo Kovacic sa ika-53 minutes. Isang on goal mula kay Joel Ordonez ang nagbigay ng kalamangan sa City at si Savinho ang nagpatibay ng panalo sa ika-77 minutes. Pinuri ni Pep Guardiola ang tibay ng kanyang koponan laban sa matibay na depensa ng Brugge. Sa susunod na round, makakaharap ng City ang Bayern Munich o Real Madrid.
18 taong gulang na si Andres Kimi Antonelli pumasa sa driver test bago ang Formula 1 debut. Opisyal ng may lisensya sa pagmamaneho si Andrea Kimi Antonelli, ang bagong F driver ng Mercedes. Ilang linggo bago ang kanyang debut sa Australian Grand Prix, ang 18 anyos na Italian racer ang papalit kay Lewis Hamilton na lumipat sa Ferrari. Dating kinakailangan ang isang valid driver's license para sa F1, ngunit binago ang regulasyon noong nakaraang taon, kaya't mas maaga niyang masisimulan ang kanyang karera. Una siyang lumahok sa free practice ng Italian Grand Prix, ngunit nag-crash matapos makapagtala ng mabilis na lap. Si Antonelli ay sasabak sa pre-season testing kasama si George Russell sa Bahrain sa Pebrero 26. Mga itinatampok na balita. Pinakamalaking wildfire sa kasaysayan ng Los Angeles nagdulot ng matinding pinsala. Sumiklab ang Palisades at Eton fires, ang mapanirang wildfire sa kasaysayan ng Los Angeles na nag-iwan ng libu-libong lumikas at matinding pagkasira. Higit 16,200 na istruktura ang napinsala o tuluyang nawasak, habang pumalo sa 29 ang bilang ng mga nasawi. Ilang residente, kabilang sina Martin Short at Meryl Streep, ang nakaranas ng delikadong paglikas. Ang iba, tulad ng filmmaker na si Joe Lenz, ay nawalan ng mahalagang ari-arian. Patuloy ang pagsisikap ng mga bombero laban sa mga flare-up, habang hinuhulaan ng mga eksperto na tataas pa ang panganib ng wildfire dahil sa climate change. Kaya't hinihikayat ang mas mahigpit na paghahanda sa sakuna. Pilipinas, nagtakda ng mas mahigpit na patakaran sa turismo dahil sa pagdami ng mga bisita. Nagpapatupad ng mas mahigpit na regulasyon ang Pilipinas sa sektor ng turismo, kasabay ng patuloy na pagdagsa ng mga internasyonal na bisita. Kasama sa bagong patakaran ang mas pinahusay na mga protokol sa pangangalaga ng kapaligiran, limitadong bilang ng turista sa mga tanyag na destinasyon, at mas mataas na multa para sa mga paglabag. Binigyang diin ng Department of Tourism ang pangangailangan ng sustainable tourism upang manatili ang likas na kagandahan ng mga paboritong lugar gaya ng Boracay, Palawan at Bohol. Layunin ng mga hakbang na ito na manatili ang balansing paglago ng ekonomiya at pangangalaga sa kalikasan, habang hinihikayat ang pakikisa ng lokal na komunidad para sa pangmatagalang pagpapanatili ng turismo. Trivia. Alam mo ba, Benjamin Cayetano, unang Filipino State Governor sa US. Narinig mo na ba si Benjamin Cayetano, ang unang Filipino na naging governor ng isang estado sa US? Nahalal siya bilang gobernador ng Hawaii noong 1994 at nagsilbi hanggang 2002, na nagtatak ng kasaysayan para sa mga Pilipino sa politika ng Amerika. Anak ng mga emigranteng Pilipino, naging simbolo siya ng tagumpay at pagsisikap sa kabila ng hamon ng diskriminasyon.
Sa kanyang termino, itinataguyod niya ang edukasyon, pangangalagang pangkalusugan at abot kayang pabahay para sa lahat ng Hawaiians. Dahil sa kanyang pamumuno, maraming Pilipino Americans ang nahikayat na pasukin ang mundo ng politika. Nag-iwan ng matibay na pamana sa kasaysayan ng parehong Hawaii at ng mga Pilipino sa Amerika. At yan ang mga balita sa araw na ito. Maraming salamat po. Muli, ako po si Mirasol Sibayan Cacho. Magandang umaga, Davao. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community.